nila oh. Bago na ko, Brad. Parang ano ah, nasa bayan. Oh, Guys, kakain na tayo. Dala kayo ng payong. Baka kayo ay ano, umitim. Punta kami doon sa may bato na yun. Saan na ba to yan, Brad? Basta bato yan. Sa formation rock. So guys, nandito kami sa Abagatanin. Abagatanin Beach. Ang hirap bigkasin. Yun na yun. Basta. Yun na yun. Ayan mga kasamaan ko. Ayan, mga puro tabaghat yan. Puro mga tabaghat. Hindi nila alam yung tabaghat. Mga tabaghat lahat yan. Mga kamog. Yo. Kamog. Hoy, saan ka pupunta? Bakit binitawa mo, Brad? Yun o, namamasyal yan. Ay! Yun o.
Ganda pala dito ah. Kaya tinawag na white. Dito kami palaging pumupunta. Kapag walang trabaho, mamamasyal. Pasyal-pasyal lang. No way na ako pupuntahan. Pagod ka na? Pagod? Pagod ka na? Ano masasabi mo? Boy Tokwa. Dito, mainit. Yan ang malupit naming ano. Oh, labis yan. Mahirap yan buhatin, Brad. Mabigat yan. Uy, buhay tao pang. Ay, buhay takaw. Bukit yun. Anong pangalan mo? Boy Tokwa. Ako ba ma-atras? Yung mga yan. Paano mo nasabi? Tutubisin namin si Cardo Dalisa. Tara. Aray. Huwag muna. Tara doon. Doon. Sige, sige. Yun, sa sobrang taba niya, hindi makaahon. Oh. Tara, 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 tara. Tara, nandito nagtatago si Cardo Dalisa. Ako ang tatago sa probinsano. Sana all. May dalawang babaeng maganda. Tara, tara, tara. Patay tayo dyan. Yun po. Maghahanap tayo ng crabs. Anong ginagawa mo? Ito na naman
Sobrang taas naman to. Kakangalay. Ano po? Nahanap yung kalaban po. Oh, nahanap mo na ba, Brad? Hindi ko na kadulo. Yun o. Mamamatay na si Cardo. Ano, Brad? Pakita mo. Gago! Ito yung stone gun. O yun o. Yun pala eh. Sobrang ano dito. Andito si Aliana, mga kababayan. Paano masabi? Kabaghat. Ito na naman. Yo guys, nandito na kami. Tutubusin ko si Cardo. Yan po, dito tayo magtatambay. May nakita akong dilag. Magandang dilag. Cardo, sumuko ka. Naiinis na ako sa probinsyano. Sa Cardo, sumuko ka na. Nandito si Aliana. Sana all nandito si Aliana. Pwede magpa-picture. Oh my God! Wow! Magpa-picture ako. Sana all. Kaya ano ako pala si ang probinsyano eh. Picture yan ha. Patayo mo. Picture ba yan? Sa gitna ako pwede. Artista ako sa... Maganda yung brada. Anong ganda dyan? Anong ganda dyan sa loob na wala sa labas? Oo. Kung magbabangka, saan ba pupunta? Sa kabilang isla na naman. Mga vlogger din. Hindi mga vlogger. Oh, oh. So guys, ito yung ano, pansit. Yung pansit malabon. Pansit bihon. Dahil birthday ko, ito yung pansit. Anong sahog niyan? Ha? Basta, maalat yan. Yun oh. Basta yun na yun. Totoo pala talaga yung chismis. Maalat pala yung dagat. Yung birthday ko no, ito pala yung pansit ko. Pansit. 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 Ito yung ano. Pansit. Gago! Pansit.